Welcome back naman tayo sa panibagong channel. This is John P. Opeña. So ngayon, magre-restore tayo ng mga lumang Twitter natin. So yan guys, yung lumang nating Twitter. So yan yung mga ginamit ko dati nung wala, yung mga mga DIY pa. So ngayon, ilalagay natin dyan sa malaking horn Twitter. So titingnan natin yung lakas niya. And then yan, so dyan natin lalagay yung ating coil natin. So yan, ilalagay natin dyan. So ngayon, i-restore ko na muna natin yan. Hindi na natin yung gagamitin kasi asawa na ko dyan. So ngayon, i-repair na natin guys. So yan. So i-repair na natin. So stay tuned lang kayo. So kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel na ito, so please subscribe na lang and pakihit ng notification bell para updated kayo sa mga video kong ito. So ngayon, na-repair na natin. So yan, nakailagay na natin. So i-wiring na natin yan. So yan. And then mamaya yan, isa-sound check na natin. So panoorin nyo lang to. And then pakilike yung video ito. And then pa-subscribe na ulit. So maraming salamat sa panonood nito. And stay safe lang kayo sa mga video kong ito.
Butterfly.